ngayon, mag-unbox po tayo ng gift. Shading! Laking gift, guys. Heto na ang gift. Laki-laki siya. Ayan. Eto siya, guys. Christmas gift ni Hubby. Christmas gift. Late na siya dumating, mga 29 na ata or 28. So, na-order kasi siya ng 23, December 23. Trivia lang sa gift na ito. Ayan, baba ko muna. Ang gift pala nito, guys, ano siya? Alam ko na ang laman. O, diba? Unboxing na alam na ang laman. Bale, pinapili niya ako nito sa online. So, sabi niya, pili ka doon ng gift. Ako naman, laki ng smile ko. Andyan siya, oh. Andyan yung hubby ko sa harapan ko. Ayan, so, bubuksan natin yung gift niya. Ayan. Malaki-laki siya na gift. I-unbox na natin ang gift. So, meron akong ganito. Ayan na! Open na natin! Wait lang. Before natin siya i-open, pala, since alam ko na anong laman ng gift na ito, di syempre, diba, parang, ano na siya, parang wala nang surprise. Siya, guys, it's between expectation versus reality. So, diba usually sa online, pag nag-order tayo ng gifts online, minsan, pagdating ng order, hindi natin gusto yung gift or yung item pala. So, dito natin malalaman kung ano ba, maganda ba talaga yung in-order natin or hindi. No? Kasi dati kasi, sa Philippines, nag-order ako. So, nagbabasa talaga ako ng reviews. Kasi, chine-check ko kung okay yung reviews ng mga tao. Kasi, sabi nila, ay, naku, pangit in person, gito, ganyan. So, kaya ngayon, titingnan natin. Ayan siya, guys. Ang laki. Ayan. Oh, malaki siya. Ano siya? Ayan siya, guys. Ayan na siya, guys. So, ating box. Eto na siya. Uy, may note. Wait lang. Ano ba ito? Meron silang ganito. So, meron silang ganito. Parang thank you card. It's from Kate Spade. Thank you for shopping with us. So, questions, we're here to help for the quickest response. So, your answer might be in your order confirmation email. So, ayan. Nag-thank you lang. Ayan. Ito na siya, guys. Natin yan. Yan. Daming mga ganito. So, ayan na siya. So, malaki-laki pala siya, guys. Ito.
lang. Yan ang itsura. Oh. So, maganda. In fairness, gusto ko. So, tanggalin natin to. Yan. Meron siyang ganyan. Meron siyang bulaklak dyan. So, yung bulaklak guys, ayan. So, tingnan natin yung laman. Yung loob. Ito nga pala guys, pag nakakatanggap kayo ng ganito, ano ba to? Hindi siya maklaro, no? Ayan. Tago nyo lang siya. Kasi, remembrance. Yung iba kasi, like for example, gusto nila ibenta yung bag, sinasali nila yan. Pero syempre, hindi natin ito ibenta dahil bigay ito sa atin ni Hubby. So, yan. Tanggalin natin to. Pati ito, tanggalin natin. Para makita yung beauty. Ayan. So, sa kabila naman tayo. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan. Bagay ba? Love, tingnan mo. Maganda ba? Maganda siya, diba? Malaki lang, pero okay siya kung pag mag-travel. Diba? Gusto ko siya. At least may ibang, maraming mag-cash siya. Ayan. So guys, papakita ko sa inyo ang loob ng bag. So, ayan. Wala lang siyang pockets. Kita mo yung brand niya na Kate Spade siya. Wala na siyang pockets. Kailangan mong may marami kang anong tawag ito? Pouches for your things. Yan. May ganitong bag ako dati. Love, parang ganito yung black ko na bag. No? Diba? Tingnan mo. Kanya nito, no? The same. Ano na siya? Yang floral. Diba? Ganito kada ko, malala na ko. Ayan. Maganda ba? Maganda ba? Ayan siya pang summer. Pag pupunta kayo ng mga outing. Punta kayo ng beach. Pwede ito. Ayan. Expectation versus reality. In fairness, gusto ko siya ang bag. Kasi maganda siya. And I remember, may binigay pala na bag na ganito si Hubby sa akin. Same brand, pero black. Pero naiwan ko sa Pinas. Kasi nga hindi nakakasya. Hindi nakasya sa maleta ko. Pinamana ko na lang sa kapatid ko. Ayan. I didn't expect na parang ganito kalaki rin yung matatanggap ko ngayon. Pero gusto ko siya kasi yung ibang bags ko, maliliit. At least may naiba naman na malaki, diba?